4.7 IFM. Report! Inilunsad sa Pangasinan ang Tricycle Operators and Drivers Association o Toda Rescue Program sa De Venecia Sports and Civic Center sa San Fabian. Ang programang ito ay naglalayong gawing katuwang ang Toda members sa pagpapalaganap ng kapayapaan, pag-iwas sa krimen at pagpapabuti ng kaligtasan sa buong lalawigan. Ayon kay Pangasinan Provincial Director Police Colonel Rolifer Capukyan, ang mga miyembrong mapipili para sa Toda Rescue ay sasailalim sa pagsasanay sa first aid at mga seminar para sa first responders upang maging handa sa mga anumang aksidente. Sa kasalukuyan, mayroong 670 na grupo sa buong lalawigan na inaasahang kaisa ng pulisya sa pagpapanatili ng kaayusan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.